Hello po mga mamamayang, magandang hapon po sa inyong lahat. Ngayong hapong ito ay mayroon na naman pong ipapakitang recipe sa inyo si Mama Yeps at ito na po siya. Hello po Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng isa sa mga sikat po na putahe ng mga Bisaya na naman. So ang tawag po namin dito ay ginamay or yung iba ang tawag nila ay ginagmay. So ito na po yung ating mga ingredients. Meron po tayong pork belly na hiniwa ko lang po siya ng into yung maliliit na cubes. Tapos yung ating atay, karlang or yung sa Bisaya ang tawag namin dito ay bisol or gabi ba yun? Tapos meron tayong carrots, sibuyas na pula, bawang, pork cubes, kamatis, dried peas, red and green bell pepper. Tapos maglagay po tayo ng atsuete powder para pampakulay sa ginamay natin. Tsaka itong pampalapot ng ating sabaw, yung ating cornstarch. Ground black pepper, asin, soy sauce or toyo, cooking oil, at syempre po maglagay po tayo ng konting tubig para sa ating sabaw. So yan na po lahat yung ating mga ingredients. Ngayon, ang pinakauna po nating gawin ay imamarinate po muna natin itong ating karni ng baboy. So, lalagyan po natin siya ng toyo. Mga 2 tablespoon. Depende po yan sa dami ng karne na gagamitin nyo. Tapos, lalagyan po natin siya ng kunting ground black pepper. Para mamaya, pag igisa na natin to, may lasa na po yung ating karne. Haluin lang po natin para ma-absorb niya yung toyo na nilagay natin. Yan. Isa-set aside po muna natin to pa. Ipamamarinate natin siya ng mga 30 minutes. Ngayon, simulan na po nating lutuin yung ating ginamay dahil na-marinate ko na po yung ating karni ng baboy. So, ngayon, sisindihan ko na po yung ating apoy. Magpapainit po tayo ng cooking oil. Lalagyan po natin ng konting oil. Konting-konti lang dahil yung ating karne ng baboy, ang ginamit natin ay yung pork belly. So, medyo may taba siya. So, ngayon, palabasin natin yung taba ng ating pork belly para hindi masyadong matanggal yung kanyang taba. Kumbaga, yun na yung mantika natin. Papainitin lang natin ng konti. Ngayon pong mainit na po yung ating oil, ay ilagay na po natin yung ating karne ng baboy. Yan, piprituhin po natin siya hanggang sa lumabas yung kanyang taba o yung mantika. Saka natin igigisa yung ating sibuyas at saka bawang. Hahayaan lang po muna natin siya. Tatakpan po natin. Ayan, ngayon po ay medyo lumabas na po yung mga taba-taba ng ating karne ng baboy. Mag-ingat lang po tayo dahil tumatalsik po yung kanyang mantika. Ayan. Yan po yung gusto nating makuha, yung matanggal po yung kanyang mga taba-taba. Ibig sabihin pala po ng ginamay ay yung hinihiwa natin siya ng maliliit. Ay yung ginamay, sa Bisaya po ang ibig sabihin niyan yung maliit or yung gamay. Kaya yan po yung pagkahiwa natin ng ating karne. Tatakpan po natin siya ulit. Ngayon po na talagang nag-golden brown na po yung ating karne ng baboy, ay simulan na po natin igisa yung ating bawang at saka sibuyas. So, hindi na po natin siya tatanggalin. Isa-set aside lang po natin siya dito sa gilid. Ngayon, ilagay ko na po itong ating bawang. Igisa lang po natin hanggang sa mag-golden brown po yung ating bawang. Yan, tingnan nyo, medyo lumami po yung ating mantika dahil po yan sa taba ng ating baboy. Usa po siyang lumabas.
Ngayon, pwede na po natin isunod yung ating sibuyas na pula. Or kahit anong sibuyas ay pwede naman po. Hintayin lang po natin na medyo maluto siya. Napakatipid po ng putahing ito dahil yung karne na ginamit natin konti lang. Tapos dun po tayo, nagsasahog po tayo ng carrot tsaka yung karlang. Yun po yung nagpapadami ng ating putahe. Ito, karaniwang niluluto to pagka may mga fiesta-fiesta or yung mga kasalan or yung kahit anong handaan, lalo na pag sa mga probinsya. Ito po yung talagang hindi mawawala sa mga handaan na putahe. Katulad din po ito nung yung nilapad na ginawa natin dati. Yun, sikat din po yun sa mga probinsya. Yun po yung laging niluluto ng mga tao doon. Lalong-lalo na sa mga Bisaya. Yan, medyo naluto na yung ating sibuyas. Halu-haluin na po natin. Ngayon, pwede ko na pong isunod itong ating atay ng baboy. Yan, ginawa ko dito, pinakuluan ko po muna siya kanina. Tapos nilagyan ko ng luya para matanggal yung kanyang lansa. Tsaka ko siya hiniwa ng maliliit. Yan, para pantay din po yung pagkahiwa niya sa ating karni ng baboy. Ngayon, lalagyan na po natin ang ating soy sauce or ang ating tuyo. Lagyan natin ng mga 2 tablespoon. Sunod, lalagyan po natin siya ng atsuete powder para pampakulay po ng ating ginamay. Kaya na po bahala kung gaano katingkad po yung kulay na gusto nyo. Ngayon, pwede na po tayong maglagay ng sabaw o yung tubig para lumambot po yung ating karne ng baboy. Palalambutin po natin yung ating baboy. So, ngayon tatakpan ko po muna. May nakalimutan pala akong ilagay. Dapat sana nito ay kanina ko pa siya sinamapag-gisa ng ating sibuyas at saka bawang. Itong ating kamatis. Okay lang naman yan kahit nahuli. Wala namang pinagkaiba ng lasa niyan. Kahit nahuli. Tatakpan ko siya ulit para lumambot yung ating baboy. Ngayon po, ilagay ko po itong ating pork cubes para talagang malasa yung ating karne o yung ating sabaw. Tapos titimplahan ko na din po siya ng ating ground black pepper o yung ating paminta, pamintang durog. Tapos maglalagay po tayo ng konting asin. Konti lang po muna, i-adjust po muna po natin siya mamaya. Pag malapit na pong maluto yung ating ginamay. Ayan. Medyo matigas pa po yung ating karne. So, tatakpan po natin siya ulit. Hanggang sa lumambot yung ating karne. Ngayon, titingnan po natin kung malambot na po yung ating karne. Yan, malambot na. So, pwede na nating ilagay yung ating karlang. Or kung wala po kayong karlang, pwede yun pong patatas yung ilagay nyo. Pagsabay-sabayan na po natin sa carrots. Lulutuin lang po natin yung ating karlang at saka yung carrots. Babalikan po natin mamaya. Ngayon pong malambot na yung ating carrots at saka yung ating karlang, ay pwede na po nating isunod yung ating red and green bell pepper. Tapos isunod ko na din po itong ating dried peas or yung kung may green peas po kayo, pwedeng yun din po yung gamitin nyo.
Yan, lulutuin lang po natin ng konti. Pagkatapos ay titikman natin siya ulit kung kailangan pa ba nating i-adjust yung kanyang lasa. Yan, takpan muna natin. Ngayon, tinikman ko na po siya kanina. Medyo kulang po yung kanyang lasa. Dinagdagan ko po siya ng konting asukal dahil medyo maasim po. Dahil po yun siguro sa ating kamatis. So, kayo na po yung mag-a-adjust sa lasa niya. Kung medyo nakukulangan po kayo sa sa lasa niya, pwede kayong magdagdag ng sugar para mabalance po yung kanyang lasa. So, ngayon, pag sa tingin nyo po ay medyo balaknaw yung sabaw niya, pwedeng lagyan po ninyo ng itong ating cornstarch na dinilyot natin sa tubig para mas lalapot pa po yung ating sabaw. So, lalagyan ko po siya ng mga 2 tablespoon. Haluin lang po natin. Yan. Medyo lumapot na po yung sabaw niya. Ang sarap po nito i-partner sa kanin. Yan. Ayan po, luto na po yung ating ginamay. Hahanguin ko lang po para ma-serve na po natin. Ito na po mga mamamayang ang ating ginamay na ginawa po ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana ay mag-like, mag-subscribe at mag-share po kayo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!